Hello guys, good day. How's everyone? So nagbabalik ang thopWAYS here. Welcome back sa accessory series natin. This is episode 3. So bago natin i-reflection accessory, may pa-shoutout pala ako. Shoutout sa iyo Mr. Hero Gozun. Salamat sa pag-shoutout sa huli mong vlog. So shoutout rin kay Miss Debbie Maroro, kay Ma'am Babes, Madam Babes, Francisco, kay Sir Ray de los Santos, at sa mga probinsyano riders, kumusta kayo? At sa lahat ng MCPI at SSPI staff and workers, mabuhay kayo. So ayun, bali today i-flex natin yung brake arm puller para sa rear brake. Huwag na natin patagalin pa, let's flex this. Susunod natin na ito-flex ay ang brake arm puller na SEC brand or SEC. I-install nito, kakailanganin natin to sa Allen key, ang Allen key na size 316 mm na open wall. Pagkatalas ng stock natin na brake arm, 10mm na open wrench sa nut ng arm. Pagkatapos natin kalasin, isunod naman natin i-unscrew ang adjuster nut. Ang ititira natin dito ay yung spring, yung stock na spring. Magagamit natin to sa bago natin brake arm puller.
yun guys, sana nagustuhan nyo yung episode natin for today, which is brake arm cooler na galing sa SEC brand. So nagustuhan nyo yung episode today, please don't forget to like, subscribe my channel para tuloy-tuloy tayo sa Accessoride series natin, hopefully for episode 4 na. So yun guys, until then, so sa mga kapwa riders, always ride safe, wear a helmet and utter a prayer before you ride, and God bless. Bye.